Sige lang po. Alco University versus Jordan Jason. Third number 2. Okay, get low. Third number 2, Alco University versus Jordan Jason. Third number 2, Alco University versus Jordan Jason. Lison! Lison! Ikaw na Lison! Ay, tapos ba ba? Bakit sila Michael? Sorry na. Ako pa nag-aaral. Dito, sa loob ako. Bakit? Ito lang na, ito lang, tama ka. Ano? Taas na? Kaya pala sa mo, sige! Huwag niyong patayin. Huwag niyong patayin yung kawan. Oo. Laro na kayo, de joke.